Mga kapigmate, dapat kahapon natin to i-EI si Kara. Problema naman kahapon ay yung pupuntang nag-EI na sa DA nagtatrabaho ay hindi po nakapunta. So, nakalimutan pong puntahan tong atin. Buti na lang 2 days lang kahapon. So, pero kaya 2 days siya, nag-standing hit siya. Pero ngayon naman, dire-diretso yung paglalandi niya kasi hanggang 4 days naman to. So, 2 to 3 days niya, so standing hit pa rin siya. So, may natulo pa rin si Milya sa kanya o si Men. So, yan, meron pa kay ihinga lang. Ayun, oh, may mapapansin nyo, meron pang pa natin siyang EI ngayon. Pero yung pagka-standing hit niya, hindi nakagaya kahapon. Yan. Hindi nakagaya kahapon. Kaya, ang gagawin natin ngayon, diretso na natin EI. So, ngayon may kinuha kong si Men galing sa DA. So, ito. Binigyan nila ako ng cement, tapos catheter. Ang sabi sa akin nung hindi raw sila nag-EA sa umaga. Ang tataka lang kasi nila dun mga kapigmates, sa DA dito sa Bayawan, dito sa amin, sa location ko, pag magpapa-EA ka, sila mag-EA. Hindi nila pinagkakatiwala sa hog racer, na hog racer ang mag-EA. Pero dahil tayo ay makulit, pinunta natin dun sa DA, tapos sinabi ko, kung hindi nila mag-EA ngayon, baka malampasan. Pero totoo lang, hindi pa. Hindi pa malalampasan. Gusto ko lang talaga na ako ang mag-EI. Yun po mga kapigmate. Kaya pumayag naman sila sa akin na bibigyan nila ako ng similya kasi, ano, sabi ko baka malampasan. Kaya pumayag sila tapos nag-ano na rin naman sila, naglalagay na rin extender sa mga simen nila kaya naka-rep yung, ano, naka-freezer. Oh, naka-rep yung kanilang, ano na, yung kanilang mga similya. So, ngayon, si Kara. So, ito mga kapigmate, mapapansin nyo yung nipple niya. Nasabi ko kahapon yung vlog natin niya. Medyo mapula-pula yung pinaka nipple niya. So, hindi ko na pwede ituto kasi baka bawal si kay YouTube yung mga mapula-pula. Lalo na yung sa ari ng baboy na mapula. So, ngayon, lagay ko lang dito yung ano natin, camera. Tapos, panoorin nyo na lang ako kung paano mag-EI. So, hindi po tayo expert sa pag-EI mga pigmate, pero nakapag-EI na rin ako dati. Ito, kung may ekstrang karton, ito yung laman ng sa pang-EI. Tapos, ito yung similya. Yan, malamig-lamig pa. Yan, malamig-lamig pa. Ang expired pa nito ay sa, Diyos ko, sa 24, ang expired. So, ngayon, EI na natin. Kaya pala sabi nila sa akin, sa 23 daw, ngayong araw na to yun, ay ngayong araw 23 kukuha ulit sila na si Milya. 23 ngayon sa 24 pang expired nito. So, pwede pa natin may EI. Yan. Ito natin kung standing hit ng ating inahin. So, hindi na masyado. Ah, pwede pa. So, pa 3 days na pala ngayon. Pero kasi ito mga kapigmate, first day pa lang ng kanyang sign na paglalandi, may lumabas agad na si Milya sa ari niya. Kaya naman, 2 days pa lang, nag-standing hit na siya. Tapos yung si Milya, pero yung ari niya mga kapigmate ay, tugasan lang muna natin yung ari niya. May mga... Ayan. Gasan lang natin yung ari niya. Matanggal-tanggal yung dumi. Pag siya magalaw siya, ang gagawin natin dyan mga kapigmate ay ano natin, bibigyan natin ng konting feeds. Pero pag hindi naman siya magalaw, diretso na natin kahit hindi na natin siya bigyan ng feeds. So, ang pagpasok nito, paangat na 40, naka 45 degree. Yan. Hirap bumelo. So, hindi po tayo expert mga kapigmate ha. Paangat, naka 45 degrees. So, ayan. Kailangan lang mag-lock. Thank you.
Yan, pag so, yan, pasok, pasok na siya, ang tira na lang sa catheter ay halos isang dangkal na lang. So, pag ganito nag-lock na siya mga kapignate, saka natin iyaano na yung semen. So, yung semen natin. Yan, papamay lang natin ng konti. Yan, pamay lang natin ng konti. Tapos, diretso na natin. Yan. Task lang natin to. Hintayin na lang natin na medyo pisilin natin na konti. Yan. Tapos hintayin na lang natin na higupin niya. So, ano na lang tayo? Maging ano na lang tayo? Patient na lang tayo. Yan. Ang ganda ng singin niya na ngayon. May jowaan siya. So, gusto ko sakin ng problema, baka maipit ako. Maganda pa naman mga kapignate. So, 7 pa lang. Kaya pwede pa tayo. Yan. Hihigop niya na. So, hindi lang natin, yun, hindi lang natin pepersahin pag, ano, pag, higa, hindi lang natin magkusa para hindi mag-backflow. Siap na nga. Isakaya ko na siya. So, yun lang palang gusto niya, sakyan para medyo tumigil siya sa, ano, tumigil siya sa kalikutan. Dapat pala kanina ko pasinakyan. Yun, higop niya lahat. So, nagsakto. So, higop niya lahat. Higop niya lahat mga kapignate yung sinilya. Kahit hindi natin nilalagyan ng pressure yung butilya. Ang kailangan na lang natin ngayon, maubos yung laman ng catheter. So, kahayaan lang muna natin.
So ayan mga kapigmate, naubos na natin laman ng butilya. So ito yung catheter, hindi muna natin tatanggalin. Ayan, para ano kasi parang meron pang laman yung dulo niya. So hintayin lang natin, lagyan lang natin ng konting pressure galing dito sa bote para may mapasok lahat ng similya doon sa catheter. Ayan, mukhang okay na. So pwede na natin tanggalin ng catheter. Ah, so buti naman at ano, so kung mapapasin nyo, hindi na natin siya nilagyan ng pins kasi hit pa naman siya, standing hit pa naman siya. So ito, dahan-dahan na lang natin na bunutin. Ayan. Sa ganda ng pigmate, hindi siya nag-backflow. Yun ang inaano ko sa pag-EI, buti na lang hindi nag-backflow. So ayan. Itong mga kapigmate, itong catheter na to, tapos mayroon kayong dumalaga o inahin na gusto nyong palandiin. So magandang, ano to, magandang gawin to para magandang itamoy to dun sa dumalaga para maglandi. So di ba mayroon tayong katabi ito, kabila na, ano, nasabi ko, paglalandi siya ngayong araw na to, ito, ano natin siya. So ito yung catheter na to, tatamoy natin dito sa isa nating inahin. Yan, yung galing dito sa Himamaylan. Ito naman si Jelly. So, yan si Jelly. So, ang gagawin lang natin, sa lahat kasi nang nandito, ang hindi na lang nakastan o hindi buntis, ito na lang. Gagawin natin dito, itong ano to, tapamoy natin dito. Yan. Tapamoy natin. Yan. Pamoy lang natin sa kanya yung similya. Ito rin, isang ito, kahit naiyay na natin, pamoy din natin para mas umano yung similya niya, yung pagkalalandi niya lumakas lalo. Ayan. Ayan. Ito, pag ganyan mga kapignate, nakatulong po ito yung pagpapamay ng ganito sa ating hindi pa naglalandi para maglandi rin. Ayan. So, ito si Kara, ay okay na. So, hindi na natin siya pinaka, hindi na natin siya binigyan ng feeds kasi okay naman yung pag-iyay natin sa kanya, hindi tayo nagkaroon ng backflow. Tapos, ano, success yung iyay natin. Itong ganito ay tatapon na natin. Tapon na natin to. So, ngayon, susulat na lang natin dito sa ating record book o record ano natin kung kailan natin na iyay. So, ang date na yun ay ano man date ngayon? Wala ah. 23. So, 23 ngayon, ano siya, na-AI natin. So, ang ginamit nating barako dito ay, ano na, F1 na bore na Landrace Large White. F1 na bore. Tapos, ang simulation date natin ay 23. February 23. 2024. So, ayan. Yan sa record natin. Yan ang ano mga pigmate. Napaganda gawin. O dapat gawin tuwing mag-iay tayo ng baboy. O magpapakasta. Kailangan may record tayo. O, ayan. So, ito, kung mapapansin nyo itong ating uno na to, kaya maliit pa siya. Pangalawang pagbubuntis niya pa lang yan. So, lalaki pa po yan. So, ngayon, mahaba lang siya. So, yan lang mga kapigmate. Maraming salamat.